Top of the morning. Let's go. Hi, baby. Kaya tayo ng helmet mo. We're on the ride.ให้นิ่งๆครับอยู่ที่ 4,000 รอบครับผม100 ฮะ100ไม่เกิน 95 เดซิเบลครับไม่เกินนั้นขึ้นไม่ได้เอาเหรออันนี้มีเสียงดังอันเดียวที่จะท้อนกันไปได้ไหม Meron akong cardboard. Tarang ko lang kung gumana. Ni. Like, ani...มาจากไหนครับBangkok ครับขอจะเข้าไม่ได้มันจะยึดตัวแล้วมันก็เองหรออ๋อถ้าเป็นตัวแมทกองแนะนำก็อีกที่ที่ท่องเที่ยวก็เป็นสันดานประการชนสาริการนางรองนั้นก็ได้ครับเขาไม่ขึ้นไม่ได้นี่คือสักกะเบียนี่แยกอีก34 โล Tara, din na lang. Or maghanap ng Yamaha Mslaz.
Ha? Ay, muffler ba yun? Silencer ka na? No, silencer. Okay. Saan kaya kakahanap nun? May bayan. Like kaya? Yeah. Oh, sige. Parang 2 minutes lang. Tapos doon tayo sa kabila daan. tayo sa kabalay na kay Nilak. Wala ka. Natin ni sa kanya tayo. ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็คนละ400ลดคนละ30ถ้าไปที่กติกานั่งรองจะไม่แพงหรอกถ้าขึ้นเขาใหญ่แพงแน่นอน Wala. ลงก็ได้ Okay. Sorry bro. Ano na rin tayo ay huli na din. Doon na lang tayo sa amin. Ay bala yung singil. Okay. Ano na eh? Huli na tayo. Nahuli na. International na para. Pwede tayo sa bayan. Ito tayo. Sorry. Ito tayo mga kakit. Paikot to eh, may paikot. Oo. Meron pa, pero feeling ko ganun din yung sitwasyon eh. Unless may madaanan, ewan ko lang. Try natin. Pero dito na tayo. Kahit na lang, kahit saan. At sige, sadap, punta natin yung dap. Saan yung water? Baka maglalakad pa. Tanong natin. Spark muna tayo. Okay lang yan. Epic na naman ang aming trip. Walang napuntahan kundi ang sabihan ng close. So we're going back. Wala kaming chances sa waterfalls. Puro lang kami na falls. Kailan kala magiging true ang waterfall.
siya. Di kaya talaga. Yeah, that's 900cc of power. Bagong bago. So, tatanggal no? Kaya nga eh, balik ko. So we just ended our trip. We are now just a few kilometers away from our house. And that ends our short Khao ride. Woo! You can go now. It's recording. Abby, look at me. Hello. You ride your skateboard.